Ayan mga kamamshi, medyo nagpulbo-pulbo tayo kasi nangingitim talaga yung mukha ko. Sa camera lang talaga medyo maputi-puti, pero sa totoo is nangingitim ako kasi 'di ba is nag-swimming tayo, nag-ride kami sa napakalayo, 'di ba? Ayan mga kamamshi, bali ngayong araw or ngayong hapon, pupunta kami ng bayan. Mamimili kami ng gamis. Pero bago yan, ayan, kunting share na naman lang tayo. Kanina kasi dumating yung ating Enjoy. Yung order natin kay Enjoy. Siguro mga bandang ano yun, anong oras ba yun? 2:00. Tapos nandun pa ako sa kabilang bahay. Paglabas ko, medyo syempre, ano pa ako, haggard pa dahil di pa ako nakakaligo. Tapos nangingitim nga tayo. Nakita ko yung Enjoy. Sabi ko, ay, andyan ang Enjoy. Naalala ko, wala akong pera. Wala talaga akong pera. Sabi ko, wala akong pera. Bumalik ako doon sa bahay. Pinatawag ko yung anak ko. Sabi ko, may dumating ba? Nakakainis pa yung anak ko dahil parang dead ma pa, di ba? Akala siguro parang may madudukot lang kagad ako sa bag. Kasi sabi niya, ma, dyan yung Enjoy. Sabi ko, ano ba yun? Paano yun? Wala akong pera. Di pumunta na kami rito. Sabi kami pumunta rito. Tapos sabi ko, magpaka-shout ako. Inutusan ko yung anak ko magpaka-shout. Ang problema, wala palang wifi. Walang internet ang Converge. Sabi ko, ano ba yan? Tapos yun, buti na lang yung anak kong yun is, ayan, wait, kapawisan tayo. Yung anak ko is may load, ang social. Sana all. May load. Pinakonect niya ako sa, anong tawag doon na, hotspot. Ayan. Tapos yung nag-hotspot ako, sabi ko, chinat ko kagad yung papaka-shoutan ko sa Ate Len. Kasi wala akong transaction na ngayon sa GCash. Medyo nawalan tayo ng budget para dyan. Tapos yun, sabi ko dun sa kay Ate Len, paka-shout ako 3K. Sabi niya, okay daw. Tapos yun, pumunta na ako sa GCash ko dahil nag-hotspot nga ako sa anak ko. 1 to lang pala yung pera ko. 1 to lang yung laman ng GCash ko. Kasi ano ba yan? Tapos yun, buti na lang talaga. Nagbilang ako kagabi or nagkuha ako ng pera sa kapihan. Nakakuha ako ng 1,095. Diba? 1K na yun. Tapos laking tulong ng, diba? Na-share ko to sa inyo. 100 challenge a day. Meron ako nakalagay na 1,100. O, diba? Di pangalawang libo na yun. Pangalawang libo. 1K yung tagpa 5 pesos. 1K galing dito sa ating daily challenge na tagwa 100. Pero hindi ko talaga in-expecto na may madudukot ako kasi alam ko talaga wala akong pera. Kasi yung may inaasahan akong pera ngayon, kaya yun nga yung pupunta namin sa bayan ngayon, sahod ng asawa ko. Kasi ganito ang proseso niyan sa amin. Lahat ng gastusin namin, lahat ng pangailangan namin, dito sa tindahan talaga kinukuha. Tapos yung sahod ng asawa ko, nakatoka na yan sa mga gamis, mga cheap toys, di ba? Kapag hindi pa naman naka-schedule na bili ko ng gamis, basta dito sa tindahan, ang sahod ng asawa ko dito sa tindahan kasi dito naman kami kumukuha ng lahat ng pangailangan namin. Ang kailangan ko na lang is 1,115. Ayun, di ba, may 1,2 ako sa GCash. Yun yung pinaka-shout ko, 1K. Kaya ayun, nakabayad ako ng 3,115. At saka shoutout pala kay Kuya yung sa Enjoy. Hindi ko lang natanong kung anong pangalan nung Ninit ba yun? Ninit. Ayan, Ninita. Shoutout sa kanya kasi hindi pala alam ni Kuya Enjoy na nagbablog ako. Naalaman lang niya nung may bumili ng coffee vending machine, tapos nabanggit nga niya ako. Ayan, shoutout sa iyo sis. Thank you sa panonood. Kung hindi ako nagkakamali, Ninit ba ang pangalan nun? Medyo patay kasi yung ating CCTV dahil wala akong wifi. Kaya ayan, hindi ko rin nakunan si Kuya pagdating. Bali, yung na-order pala natin is worth 3,115. 20 pieces na, or 10 pieces na coffee, 3-in-1, 10 pieces na chocolate, 5 pieces na macchiato, 20 pieces na baso, 3,115. Yun yung binayaran ko na. Nagulat ako kasi kahapon ko lang yung in-order, tapos ngayon dumating. Pero gusto ko rin naman yun na dumating kaagad, kaya lang nabigla lang talaga ako. Na-expect ko kasi is sahod naman ngayon ng asawa ko. Ang pagkakamali ko lang is hindi kaagad ako naka-withdraw. Ayan. Kaya ngayon pagdating ng asawa ko is mag-withdraw kami, tapos punta na kami sa bilihan ng mga gamis. Syempre doon kami kay Balong Edmads, Partinez. Ayan. Mads, wait nyo kami dyan. Nintay ko pa yung asawa ko. Ayan, kunting share naman lang yun. Kunting share na umabot din ng 5 minutes. Ayun. Nagulat talaga ako. Pagdating ko is, paglabas ko ng bahay,
medyo haggard pa tayo. Nakita ko yung enjoy talaga is hindi ako nakapag-prepare dahil hindi pa ako nakapag-withdraw. Kagaya ng sabi ko is yung sahod ng asawa ko is laging nakatoka na rito sa tindahan. Hindi pwedeng hindi dahil unang-una nung halos kumukuha pa lang siya ng requirements, di ba? Dito kami kumuha ng mga pang-requirements niya. Tapos yung pumapasok na siya, syempre araw-araw siya pumapasok. Dito rin kami kumukuha ng pang-gastusin namin araw-araw. Kaya tuwing sahod niya is dito talaga nakatoka lahat ng gastusin sa upa sa bahay, sa tubig, sa kuryente, sa converge, lahat. Sa baon ng mga anak ko, lahat talaga. As in lahat. Yun lang naman. Kaya no choice siya. Tuwing sahod niya, dito talagang punta sa tindahan. Wala namang problema dahil kahit papaano is, kahit yung sahod niya maipamili namin lahat, tapos may biglaan kami pangailangan, kahit papaano, yun yung kagandahan ng may tindahan. Syempre, kahit maubusan ka, hindi ibig sabihin maubusan, kung may pangailangan is, may madudukot ka agad-agad. Pero, wag nating isipin na atin lahat yun, dahil syempre may puhunan tayo, hindi tayo pwedeng magpawala ng puhunan. Sabi nga is, ikot-ikot lang yung ating puhunan. Tagal ng asawa ko, hinihintay ko is pupunta kami ng bayan. Ayan, at saka syempre wag natin kalimutan or i-share ko na rin sa inyo na ilang beses ko na talagang nasubukan or lagi ko talagang nasusubukan na napakabuti talaga ng Panginoon dahil laging ganyan sa mga pagkakataon na kailangan ko kasi may bayarin ako, may ganito akong babayaran. Kahit wala ako, alam ko na wala, pero napoprovide ko talaga kahit dito lang sa loob ng tindahan ko. Kaya wag talaga natin kalimutan lagi magpasalamat sa Kanya. Diba? Yun lang guys. Thank you for watching.